Hello po, si Amor po ito. Tuturuan ko lang po kayo quickly kung paano pag-save ng playlist into watch later. So I also have English tutorial for those who doesn't understand Tagalog. So first step is i-copy-paste po natin yung link ng playlist. So pindutin lang tapos may lalabas na copy. So makikita mo merong 168 videos. Tapos, ang pinaka-importante is dapat i-open mo sa Firefox. Magwo-work rin naman ito sa Chrome, pero napansin ko kasi maraming problema. Mas nakasanayan ko na kasi ang Firefox at nakasign in na yung account, so paste and go na lang. Napansin ko naman dito sa Firefox, nagwo-work rin naman siya kahit mobile site. Pero pagka Chrome or Safari ang ginamit mo, kailangan mo talagang set as desktop site. So, itry lang natin, desktop site. So, pagkatapos nating i-paste yung link, i-play all natin. Pindutin natin yung play all ng playlist kasi ita-transfer natin lahat ng 168 videos into watch later. Mabagal talaga pagka cellphone ang ginamit compared sa laptop. Pag laptop ginamit mo, mas mabilis kasi nakaset na siya as desktop, so diretso ka nang mag-add to queue tapos save. Reminder po na ang watch later is very important kasi sa watch later natin piniplay ang mga videos. Hindi natin ginagamit ang playlist kasi mas safe yan, hindi matrace ni YouTube. So ang proof of starting sa task is dalawa lang. Either clear history or clear time watch. At saka tap ng watch later. Kailangan lang makita kung ilang videos ang naipasok sa watch later. Yan lang po. So ito ang laman ng playlist, 168 videos, tapos scroll ka sa pinakababa. Hanapin natin yung suggested videos. Yung suggested videos is yung videos na hindi kasali sa playlist. Kasi kailangan natin mag-add ng one video to queue. Kasi hindi lalabas yung save button hanggang hindi tayo mag-add ng one video sa queue. Ito yung process kung paano shortcut lahat ng 168 videos i-add to watch later. So, andito sa taas yung playlist, tapos ito yung name ng channel, okay, screen, tapos sa baba nito is lahat suggested video. So, alam nyo naman, favorite ko yung SB19, so ito ang madalas na ina-add ko into queue. So, pindutin natin yung 3 dots. 3 dots sa tabi ng video. Okay, add to queue. So, ibig sabihin, maa-add yung video ng SB19 sa naka-queue na videos. So, makikita nyo, nakalagay dyan, Q169 at saka lumabas na yung save button. So, scroll lang natin hanggang sa pinakadulo kasi kailangan natin tanggalin yung video ng SB19 kasi hindi naman siya kasali sa playlist. Okay, nandito siya sa pinakadulo, tapos pindutin natin at saka remove from playlist. Tapos pindutin natin yung save. Tapos watch later. So, ganun lang. So, lahat ng videos na 168 is masasave na yun sa watch later. So, balik tayo sa YouTube app. Tapos, tingnan natin. Before, nakalagay is 148 videos sa watch later. Tapos, ngayon, refresh lang natin. Nakalagay dyan sa watch later is 168 videos na. 168 videos. Tapos, minsan, pagka nakakalimutan nating i-delete yung video na in-add, scroll down ka lang at saka pwede mo na siyang tanggalin kasi kadalasan nakakalimutan at saka mas madali mag-remove ng videos dito sa YouTube app. Pwede mo rin i-remove yung videos mo. So, yan kadalasan ginagawa namin. Ayaw kong manood sa videos ko, so hinahanap ko yung video ko, tapos iniisa-isa ko remove to watch later. Remove from watch later, remove from watch later, remove
So, makikita mo walang red line sa video ko kasi actually, tapos ko na tong panoorin lahat ng video sa playlist bago ko ginawa yung tutorial para naman pagkatapos nito, tuturuan ko naman kayo paano pag-submit ng done proof. So, makikita nyo 148 videos na lang na naiwan sa watch later. So, makikita nyo merong 20 unwatched na wala na yon. So, 148 videos, wala na yung nakasulat na unwatched. So, pagka magsisend naman ng done proof, kailangan wala talaga yung nakasulat na unwatched dito sa watch later. Tapos, first is to check natin yung time watched. Yan, 28 hours. So, haba. So, history, dapat full red. Ikita nyo naman na full red. History ka dapat mag-check ng full red kasi madalas nangyayari pagka sa watch later ka lang tumingin, hindi siya full red pero sa history full red na talaga. Kasi minsan pag napipindot ng mali, ito heirloom creation, hindi siya full red. So, dapat hindi ko muna isubmit tong proof hanggang ma-full red lahat. So, dapat i-rewatch ko muna ito. So, pag magre-rewatch kayo, dapat dito lang sa history, hindi dun sa playlist kasi pagka pinindot mo yung play sa watch later, automatic yung kasunod na video mawawatch. So, ito na lang, i-rewatch ko itong incomplete thread, tapos gagawa ulit ako ng done proof na video bago ko isubmit dun sa checker. Okay, thank you. Bye-bye.